Okay, mga katropa, magluto tayo ng balinggoy. Balinggoy o banggala. I love you sa inyo rin sa banggala. Okay, ito guys. Dito sa amin ay swerte na ito. Hindi na may swerte na eh. Nya ka pa masaka sa arga duwa at ialagi day ka pangalaw. Yan ang buo. Oh, ang galagi yan sa kaldo. Sa katas. Sa puro. Nilagay buwan yan sa kaldo, katas, sa puro. Katas. Lima timan. Oh, nakapabababal. Yan ang buhay ka pa nga pupuro yan. Kapatid yung panyarda ko. Yan ang buhay ka pa nga pupuro yan. Kapatid yung panyarda ko. Yan na ni ayamaan na karag niya nakabaling sa giyang galing na pero na swedad mga alerga sukudsi. Wah kira da po matatang kadayaman na napamirak tasi na mas tungo panasin sa ingat. Wah ka gaya nakito po sa kilidalat libre dahil na bayad yan. Wah ito pa kayo panaso kalilidro kami naso pamulan o pagaringgan na sika pupurudas ko banggala. Wah sir kami na air ng kalilid na kuwan sika pupurudas ko banggala. Wah ito pa kaya dikat mudas ko kirkon may teknikon man na mapia para apya kada makaudas ko kirko banggala. Ugay na ad na mapya nagyang utak kapakaudas ka ulit. Kaya nga pagari na gusto ko to. Dito ko pa kaya na bago pa ano ba nakalilidap ko ang tanong. Na bago kami udas iko kirko iko pamumulan lagi banggala. Na may kumiya pasada din. Dan kad na minitinda di na miya kapanikir ka suwadi di kita miya kapanikir kami ano to piyagan ng kaon itero ko na di masuk banggalang ka yan na ni kalilid ka tano ay nataralbi lagi ang kota pagudas kadaan si ko kirkon minsan pan piyaman na napagaling ka na kailangan na gyan ito kapagudas sabab sa gyan kota doon sana kita kagdam si sa gyan kaya dunia na si Samorialo na buhay dan tanong to wah baydan ka sa manisatiman kaya ito mga ito adusan ang baydan ka satiman ahasanan huwag na margi abot na kikuan ka ay abot kikuan ka ahasan naroon sa mga realungan naroon sa miyang galbo kasi mapyasi sa dunia naman miyang galbo ka ang bumarata si sa mga realo marata na baydan ka ito di nga mapangyarila si sagyang kota kayang galbo ka huwag yung kadirila na kumbaydan ka no to dito ay mana naka-importante ang kauto kapagkaldas kadaan si kokir ko balinggoy na banggala. Why? Si isa hulo nagi pinaka number 1 waniran pakiniran gi bugasiran barang-barang mambu kalasi akapluto aon. Si isa ay mana nakuliat madaglat ausugsan masan kakilay sulangon akalasi akaluto sa banggala barang-barang. Why? Kanabakiran si isa hulo sulo na kanabakiran majority so bagas sabab sa banda gitu yan na naingat dakurong makasungay nandanda ba madalakuan kapamulaan sa mga ilaw basak banda ka na ba malabas ako sabab sa okay nandito po katawan kagya so tigilan naman isa kalumad na sala ka o babakon manisa kayo na sala ka balaguro nagyan na trigo mga muslim tausog Maguindanao iranon iyakan bangin ka marang-barang mambil man ng mga ay okay na pamakakang ka sa barang-barang kaya luto sa gyang na banggala na sa tausog na siran ipinaka master si kapang buwan. Why nasakan na pinakakabugay mo sa Banggalaya. Idiyon. O pa makasita sa inyo na mapaparuta. Na maluto ay ng buhayon. Buhayon sa gata. Gataan sa kanya. Paano ba kaudulan ka sa may ito agata? Buhayon ka? Wala bugyan na Banggala ko lagi dupulot. Yan na ni pinaka first class. Sir kami sa yung dami man to. Na subanggalan na libre kami kaula-dulad.
Ginaniman to ay katulawa factory ro. San sa part Bukidnon. Ay pinakamalasan na pineapple. Why? San sa Cotabato. Si kami sa kuan, San sa Cotabato or Bukidnon. Ay pinaka malasan produkto na gitu pineapple. Why? Tapos ina na tabo saging adol. Yan lagi dudurungan, burungan. Patanan adol. Why? Tapos na iman to na misikat wag yang ini na Benggala. Why? I love you sa inyo sa Benggala. Mula ka sa Benggala na walo lang nagkarbis ka na gaya na di niya pagupisan yung marway sa dryer dalagi lapot yan di paguna pa nagtitid na yan lagi daya matatid na pagagagan maga mo nagyuto ka yung deliver pa kilo na di kan mapaparik sa iman to kiraso kilo basta mala ikita ka walo lang na yung mga bukarbis mamu lagi butubok yung kaya Benggala agi pagbualan arena yung mali yun agi so Benggala sa na kaptan ka sa nagkupisan ka makapali upis yun hindi kupisan laman na Sanggida, sa lakaw na 3,000 Benggala. Man? Yan kami pinipisi ko Dito Wait, dito yung game yung pansin na kanon. So Benggala siya, na makapalik ko Upis ka, masar kasi mo pag nalakatangan sa upis yan, namya daw. Yan, namya kami pinipisi upis. So ay mga nalalag. Mga pamanay barat. Okay. Natindatan sa Benggala na mga tulok ato pagkakansayan mo kata. Ugay, nagira di sita sa nga dita dinggalo, baka dita dinggalo na pansa kataw buwan na. Okay. Kasi may kapitan na malbut ka mo so gigira na bata dudukawan. Nabayira man ito may kapasatan din mamatan na kurota na so feel na mas malatay ka kung may tukay ka pa. Igading galubok na magapadan sa bagar. Sana ko pasad ka. Ay bukaw lang ka na mangkuanap kang ka. Maka makasalay na may patay kay marumang ka katinay bugil bukan nakakan hindi na sumanga padaka. Tingnan din ka pasad yan na. Yang karger guna dia parmira, nari ke pasal dia kian na ini galbog nakakan kuma, so tigira na kuman sandu. Ya type man si parmir, may ko niya naman namar den na hayap na beturun nila nga katalikod na kuman sandu. Dia ke pasal dia, marga. Kaya din man na di mo may amaritis. Hoy, nabantano. Sorongan niyo din na oduan niyo. Sa oduan na padira. Yan, magkano yan? Magkano yan? 18. Ayun, mayroon pa doon. Ito. Ito. Kalapis sweet tinder no guys, makapamaling kita no da, kauman. Masya Allah. Ya, upat. Allah mabarik lang natin marajat na makinajaban na. Pero guys, in fairness, dito kaya masalah na Benggala may ori. Nag-yeso madabo Benggala masih bukan. Mapya kelas ya Benggala. Gue pemas sa palengke. Ata sa pigiran biker tu. Matagas ya pero mapya mampu. Dia susi sa kaget niya rep masaknya pero nilugay sa kakakuas kanya masih bukar. Dia sumpah kelas yang Benggala. Maputis kanya pero mapulot. Pulot kapag ay pendret sa mga peraji kawata. Sige, pan ako pime. Ngayon so nang ako pimit. Mapetaam. Iman to na caramel flavor. Yan nakatampaw. So tingin anak nabod mapia. Top nyo saging mo. Mga saging na pakala. Masakit na. Ano pala na ito? Ipanis nyo dyan. Sarap. Damang ito. Sarap. Yung ano yung mga watak.